الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Edna muna-puna naging kutua di tanudi kapanalamati si Allah subhanahu wa ta'ala. Kisampay tang nuko lagi di masa abadi pira-pira i mga tao masisingan nira na misampay siya sa mga umuriran. Ugaid na kahanda Allah subhanahu wa ta'ala tiari masiran Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu di tanu di mapagami namin si Allah o di na mapapalapalad si Allah. Tatapon tanong niya si Iko mapia. Nagutarima niya ng kuta mga amal tanong mga pipia. Irilaer tanong kuto ang mga kadustaan tanong. Akasabapan to sa kapakasultan si Iko surga. Giyaso kalalayaman di tanu di paguras Iko uman yaumul Jum'ah. Nasabab po to ko di mapaparo sa oras tano. Nagyemit tano sang kaya yaumul Khamis. Ay tano nutub subatan lang ko to kapugusya tano sa Iko mga kabnar sa Iko Islam. Si tano matataman sang ko to hakus su'bah o din na su'bah. Kabnar ang kaiya o din na kabnar o kabulayo ka. Anto na ay mga tuladan na kinilala o Islam ay bulayo ka o manusya. Agya tigman niyo mga mampunay sa ilmo. Aging kaiya kapakatoon o din na kapluba sa bulayo ka. Na amay ka maswa na kisabapan sa sikan yang ketunda sang kota mapia. Kisabapan sa sikan yang ketunda sang kota kapasul ka si Iko surga o di na mangalalan si Iko surga, mangalalan si Iko mga galbak at kababayan Allah subhanahu wa ta'ala. Amay pang ka di maswa na ayah sigurado na sikan yang ketunda sangkot wa mga galbak ay karang ito Allah ay amalanas Iko mga lalan si Iko naraka na taman sa mapusingin sa manusia si Iko naraka jahannam. Tigman niya o mga mampunay sa ilmo aso tingin sa manusia na tabiat yan. Nagwaraan yan makakailangan yan ang kutwa mga saling gugupa o di na mga ginawa Nagudiyat tingin kagagaw manusia ubas kanin pupagintaw sa Iko dunia ubas kanin matataram bisa. Aawat niya ng kutwa mga tao. Kay kailangan din ng kutwa kiplumamakan niya sa Iko mga tao. Kipaguntudan niya sa Iko mga tao. Kailangan ng kutwa kapakuan niya sa mga bulayo ka mga ginawa nagudi paguntuda. So Rasul sallallahu alaihi wasallam napupunutul niya tano amataan ang kaiya bulayo ka nagpakipaguntuda kung mga salihin nagusto mga siddiqin na adna mga radyan na mga pipiyas si kutaw mga radyan ang mga pipiyas si kutaw lagi dito mabutin so kapakipaguntuda si Iko mga tao ada mong kuko amapya ay may na mga ratay o nga mga tao nakitunda kanyan si Iko marata. So atigman yung mga mampunay sa ilmo. Yang kaya tigyan amama na amay ka malubas kanyan sa ginaway o di na layok o di na di paguntuda amarata na faadallahu adkhalahu an-nar
nakasaba panutos sa madadegs kanyan udi na madadegs kanyan ang kutalayok yan ayamala na mapakasulyan si ko naraka jahannam. Agito na mipsindit yan ito si eko masa adi yung pakanggay ang kutwa kasindit. Ayan daw niyan ng kaya manusia na ay ipapatureron na ploban yan sa ukiti ay mga totoo niyan abulayo kaayan ng kutwa sini ang ketunda kumapia si kanyang ketunda si eko kapakasurga apian tuna dini betadian apian tuna derpa lagi do si ko mga masjid si ko mga padian si ko mga derpa diun dipagan na din sa ilmo na kailangan na panabunda-benaran ka ikapangilian na kasukit iayamato na ka mga bulayo ka nagyang kuta mga tao aso pipikir na kamapya na rong kairan matunda amay kasi ka makimulayo ka at tigman niya ang mga mampunay sa ilmo si ko tao akatawan ka asi kanya ketunda kumarata na madidagkan yan na gumapakasulid kanyan si ko naraka jahannam na gumapakasendit kanyan si kumasa ada ba kapaanggaya guna o kasendit. Tigman niya wallah sa Quran wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadihi siya tigman niya wallah sa along ano to akakabun ang kutalalong ang kaayambul alimanian yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'ar rasula sabila ya waylatah laytani lam attakhid fulanan khalila. Ayan doon yan na di matiruang kutwa tao o buko bumiyak akwas sa turuan arak su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay ububut tigyan da kan mako alayok si pulan. Laqad adallani anid dhikr ba'da idja'ani sabnar am yadadaga ko niyan sa ikot tadam si ko Allah orian ang kutwa kaya pakataling umaniran. Ayan doon yan na yadidagyan miawat yan si ko Quran si ko turuan o Nabi sallallahu alaihi wasallam orian o kaya pakataling umaniran. Ayan doon yan ng kaya tao ay pengilan yan syokit na mimbulay o kayan ng kaya tao ada abanyan simba si ikwallah udina da abanyan mapya dinggulaw laan si ikwapagintaw niyan na si isa lang na mori nagyang ko tawa kinunin o tabulayo ka na mapupangakabiyan ang kaya mga kamarian sa kasendit orian yan na dimandingan-dingan o babumiyatoro apadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagudin yan imisendit uban yan bu demako alayok ang kutwa tao amya kadidegun amya dadagyan miya awat yan si Quran miya pakasuldian si kunaraka jahannam la ilaha illallah. Sama nuto na kanaba ini minor abad betad aso ka pangilay sa bulayo ka udi na saring kita udi na inepeda balagi si ukang bubulayo ka udi na kakekarumay udi na kasirin-siringan apen tunono ni kaatasan yan na kailangan nakapluban ka sokit ay di nga di mipagubay ang mga tao miplumam ka mga tao nagyong utwa sikir ang ketunda sangkot mapya palpensa kailan wala akapakapasan dito mga tao natigman niya wala sa Quran amaptiro ko no tao amya didag ang kota bulayo kayan ya layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqaini fa bi'sal qarin aptir yang ko na obabu ketagu isulatta salat ayat na kawatin naging kaya mashriqain ay mana naging kaya sebangan sedepan fa bi'sal qarin tantu ka kumya karata-rata saring kita inebeda. Ayan daw niyan nang kutwa tao nakapakasendit na diyan dimandingan-dingan na ububu kaya miya kapagawa tatas ikwa tatagu ko dunia. Daw kung kamabinasa, daw kung kamatunda sang kutwa kabadadagan nago emala na sikulalan kunaraka jahannam na ubatabu kialti. Kapakasenditanan at tigman ni mga ulama ada baka paranggaya guna ang kota kapakasendit.
Sa mga mampunay sa ilmo na tira ng kaiya bulayo ka na pembeluis kanian. So bulayo ka kasang kaiya dunia. At tanto kanu ading ginawa o di na di lumamaka marano na si isa dunia malagi do bulayo ka o di na karumang ka o di na siringan ka adi kanu di makapulumamaka na si isa alungan na mori na amay ka makambinasay kanu si ko dunia na sa alungan na mori na bali kanu ron amre duay o di na sukatataguyo ko dunia na piapan ami adil kanu asamok dami adil kanu kapriduay sabi sa ngota din yung ginaway na si isa lang na mori na kesurang to sa kebeloy askan imridu si isa lang na mori tigman niya wala sa Quran al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'd aduun illa al-muttaqin so tigu Allah sa mga tao aming giginaway bulayo ka si isang kutwagaw mana sa along na mori na so sabad kiran ko sabad na mariduay ayam na disiran di mariduay illal muttaqin ayaw budi makabridway ng kutwa mga tao ad nakalkian si iku Allah subhanahu wa ta'ala sama no to na so di nga di ginawa bulayo kasang kaya dunia na si isa lo nga namori na skano ititu amridway sabab sang kutwa man isa na pengyasan yan ang kutwa pulin na uyan di panditan nagupan animan na panginsuyan sabab sang kutwa yang betadiran ami akan bina sa isiran adna gengga tiga na tao adin yang tarimaan ang kutwa layok amarata nagupalaguin yan nagu di paguntuda amarata napalaguin yan nasabnar askan yan na tao apakasul ku surga nagu keawat sa iko neraka jahanam gawat si neraka jahanam ayak katitimlan sa natigman yung mga mampunay sa ilmo na swatin so kapag himbulayo ka na duwe resulta tanfa o tadur pakanggir ka aguna o di nagkabinasang kaniyan wal maru ala dini sahibihi swatigin so manusia na si ima didipindi sang kutwa ukit ubulayo ka yan wasahibu sa tingin so bulayo ka kapag bulayo ka na siyanan madidipindi sang kutwa din ka di ka pangilay sa ukit yan tayo mimbulayo ka wayap luban ka sa ukit na mimbulayo ka na sa mga pipya na pagungaw to sa buloy ka mapya tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu ala dini khalilihi falyandur ahadukum may yukhalil suati Nabi sumamanas ipagilaya ko din yung bulayo ka madidipindi ko din yan dimbulayo ka na ilaya o di na inang ka o ipisya katawan pa kano 1 taon ni tao ay bulayo ka yan ititigman yung mga loksa ading ka din pamanutulay ang taa ka aya pamanutulang karakan na antay mga layok ka kapamanutulong kus ka aya manan yan na sa din sa pugunutan ka na ito din iokita ka ito din ibetadi ka siya kamunot ko mga tao adi magilmo na apya di ka pagilmo na pikilingo ka sa ustad pikilingo ka sa ulama siya kamunot ko mga barasambayang na pikilingo ka sa barasambayang siya kamunot ko mga tekaw na apya ka panditekaw na pikilingo ka sa tekaw gitu sabab ay pagiling ko tao nang kotwa dinen dimbulayo ka saan sa betadian na gitu betadi ka na gitu itigo Nabi Human isar kano na pangilin yan sokit, ilin yan, patangin yan piya ang tao nun, mga tao ay bulayo ka yan. Samanan ng kaya kapag bulayo ka, kapag ipagpada si Islam, na tanto kumala, kaya bitiraw no Islam, na sukab na riyartan na tanto kumala, padatigman yung mga ulamas sa kabenar ang kaya kapamili sa layok, huli na kapag bulayo ka. Napaganero na tigman niyo mga ulama na ayat tigin na bulayo katano an nusahib al-mu'min as-salihin al-atqiya wala nusahib at-talihin al-fasikin al-kashkiya aya
ipmbulayo ka tanon ang kutwa miyamaratyaya mga salihin mga bilang ataw ang mga laikalak sa ikwallah, mga bilang ataw ang mga laikalak sa ikwallah. Di tayo imbulayo ka ang kutwa mga tao ang mga lalong mga songkalid na mga tao daaban yan kalak sa ikwallah subhanahu wa ta'ala, miyang alulugi mga tao. Apyaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na indus kanyan wallah ayat wasabab na miyawlawla aso kaya panulon o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya miya mangunuton na sa mga minus ko mga tao mga bisay lagi do Bilal ang sukhabab na gusto mga pad ang mga minus ang mga tao sa isa Makkah mga Bisaya na may mangunot ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyang niron o mga dato ko mga Quraysh asar kaganatan yan ng kuta mga minus ang mga tao ang may manulod ko Islam asiran isang urniran kanyan undi asiran isang urnian sangurnian ang kuta mga dato ko mga Quraysh na sulsilang ko Islam natigman ni wallah wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا tigman ni wala sebar ka nagupentang ka tigir ka patigirang ka ginawang kasa ding ka dikiplo mamakaan sang kaya mga tao absimbo niran sukad na niran sa iko mga kapita-pita na mga kagabi-gabi. Ay kapsimbo iranon na diran di peluluba ko kasusuat wallah. Ubang ka din limpang ang kaya matangga, ramig ng kaya matangka sa di nga di peluluba sa iko. Di nga di peluluba sa iko para hisang kudunya. Mana ubang ka din lipay na matangay ni. Sa singkat pagbangkiri nga sang kaya mga tao. Udi na babaya sa iko dunia. Ubangkad unuti ang kaya mga tao. Alinimpang kami sa mga puswiran, malilimpang ang kuta mga puswiran. Sikot tadmer kami. Ay inunutan yan na subaya ginawa niyan. Ay inunutan yan ng kuto. Abaya ginawa yan. Aya betad ang kuto. Aya mamubetad ang kuta betad yan na makalalpas. Atigman ni wallah. Ayan doon yan na sun Nabi sallallahu alaihi wasallam na indo wallah. Api apa na mga minus sa mga tao. Da uba ka din magawi ang kaya kaplimpangar ka ang kaya mga dato aganatan makasiran kakanda bubunan titu pemaratyaya da bubunan titu sulku Islam kasarbu asarbu akaganatan ka ang kaya mga tao at titu absimbaniran swallah subhanahu wa ta'ala. Inindorun wallah api niya mga minus sa mga tao nagipsimba niran swallah na ginan imas maper ka abulayo ka ginan imas maper ka di pagunuta ginan imas maper ka di paguntuda. So Allah subhanahu wa ta'ala na inisuguyang ko Rasul sallallahu alaihi wasallam nagusikom yamaratyaya akipaguntuda niran sa ikom mga salihin inisapar yang kiran ang kutong ipaguntudaan sa iko mga tao ang mga talihin mga rata ang mga tao lagi dito sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay nisuguyan sa iko umat yan ay imbulayo kairan nagu ipaguntudaan na sa mga bilang tao nagu ini ipakinang kayang kiran nagu ini sapar yang kiran ang kutwa kaawataran sa iko mga bulayo ka mga rata nagugipaguntudan sang kayang mga tao ang mga rata yungar. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Ayan doon yan na ayat tigo Nabi ang bulayo kaan ka ayat tigo Nabi ang bulayo kaan ka ng kutwa tao adna para tenis ikwallah. Irap pengilay ka sa bulayo ka na kanabasa din sa kaya beratan sa matangga na ini bulayo ka kaya pengilian ka sa ukit na matoon ka so tao ad na para tinis ikwallah igira meleng kan ayat deman kan na swallah igira mini panut mini paguntuda ka
daya mga tutulir kan ng ipakal aparat ya aya gelebekian na ipakal aparat ya giram yang may lengga kenapa ya pengilian ka sakit na importante na makadakal kay ginawa apa yang taon na mga tao na din ka di bulayo ka na ginan na di mapya ukit so Muslim na ay isusugun na pangilian yang sakit mga totoo niyan sa mga tao ay kisuguyan nun ng kuta mapya ay kileng ko na sumapya ay ugwaguin niya na sumapya ayaw nga niyan na mapakabagrian ang kuta para tiyangga ay tigo nabi bulayo kan ka ng kuta tawad na para tiyan yan nagwayapakan kasi ko panganangkan ka ng kutuan na sanggilan yan siya mga pda hadith natigman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yajlis ala ma'idatin yudaru alaiha al-khamr sa tawa tigo Nabi paparat aya betadian na paparat yan su Allah na gusto alungan na mauri na diskan yan pukumad puguntud sang kutwa tibul adiun di pelibeta ang kutwa khamr ayan doon yan na tibul ito tibul o mga derwaka jadi kepakai saka paparat yan su Allah bakaru puguntud bangkau tu dipagpeda na mga tao na pakaulad na kau tu na di kepakai baka di pagi pagunuta sa anggota mga pasisigupan mga paralagat mga pababa ayaw mapian na pagawatan kau to kaya sigurado na kepakai mapakambama kairan mapakasigupan kairan mapakapalagat kairan na gusto mga pada mga betan na andin ni kagdamang karoon na pakauladang kang kaya maanaw hadit adi ka punto siyang koto at tibulan di pelibeta ang kota mga kamar napakauladang adi si iko mga resi ka mga galbak sa mga tao adi yung galbak na pagawatan kasiran kaya sigurado na kulukiran sang koto amarata gina ni sabab aso Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi dang kuto ki alwetan ron isusugus-suguyan ang kuto kibulayo kaan nago kay paguntudan si ko mga salihin ayat wa sabab naging kaiyaki paguntudan si ko mga barasimba udi na mga bilang ataw ang mga tao na tanfa'u fid dunya wa ba'da al maut wa yawmal qiyamah pakanggir kaguna si ko dunya nagurian o kapatay nag-ayamala na si isa alungan amawri siyete yung kudunya na aya ka peranggi o bulayok amapya si kutaw kung papadalam yan si kudunya na mata na tigin na suatigin sa manusia na igin ini bulayok kaya ng kuta mga salihin mga bilang ataw mga tao na ini pagunto da yan siran da aya din na kiduluniran nun da'awhu ila kulli khairin wa'allamuhu kulla khairin na si inian siran uli na si iran tundaan idulu niranon ang kutwa langwan umapia nagu indo iranon ang kutwa kalangwan amapia ay barat yan na miya panutul asa katawa masih kumasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam uli na si kumasa mga sahaba panutul niya na tigin man na iya miya kataling umakwatigan si isa Madina nagyang kaya sa kataw mama na siya kapakataling man yan sa Madina nang induan niya ng kuto Allahumma yassirli jalisan saliha ya Allah nalabudang karakter na makatuna ko sa bulayok amapya pajalastu ila Abi Hurairah faqultu inni sa'altu Allah ayarzuqani jalisan saliha namin tudskan yan si Eko ubayo Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala na pitir uyan amata natigin na sakan dapiang niya si Allah aris kina kunin sa ipuguntudakan ibulayo ka akan amapya ore niya napitirang utas sa katawa masik Abu Hurairah apa nutuli akong atigin ayata sama no tamiyat niya na miya iniris kirun wala amapya ipuguntuday na sa Abu Hurairah natigin man iya panutuli akong sa hadith amiyan nagkuto ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigin man ako Abu Hurairah abakalo-kalo na makanggira ka naguna natigman ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu
Amin juga kena tigian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adin yang diterun. Yaqul inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah min 'amali salatuhu. Mata na tigmani Abu Hurairah ayamuna puna apa magitungan si iku oripan kumangambalian si isalungan namori nang kuto sambayang yan. Fa in saluhat udina salahat faqad aflaha wa anjah wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Na amaya tigwa Abu Hurairah amaya tigmani Rasul sallallahu alaihi wasallam kat tegumpi ang kuto sambayang yan. Nami tegumpias kanyan nagumbak apas. Amay ka mabinasa na miya binasas kanyan nagumyaluli. La ilaha illallah. Sahabi itu ini paguntudang kutamaman na ayam ya tiruyanon ng kota mapia. Apa kang girong kapagintaw niyan, apa asugun sang kota apa na mariaman ng bayang pagiltizamian kakilalayon niyan sang kota sang bayang. Sabab sang kota kaya pamanganin niyan sa hadith udi nandawan apun si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing mga pada hadith na mialip na Abu Hurairah sang utapang utuliran at tingin manaing. Amata na tingin mialip at tingin Rasul sallallahu alaihi wasallam. At tigman ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amata anuto adin ang mga malaikat wallah adisiran di jawla udinam melibetas sang kaya dunia. Adiran di tundugaan peluban sakit ni matauniran ang kaya mga tao ayakat di timu iran na pantag sang kota tadim sa iku Allah. Nagira miyatoniran ang kota mga tao adiran ditinta naman sa Allah na muntud siran sang kota derpa. Abdi ditinta naman sa Allah amubay siran sang kota mga tao adiran ditinta naman sa Allah. Oren yan na isaya piranun ang kota mga papakiran taman sa mapanuiran ang kaya pagalitan o langit na gusulup nga dunia na andin ni kambulablag ang kota mga tao nanggiyang kota mga malaikat na mamaniksiran sang kaya langit na isiinsiran wallah subhanahu wa ta'ala askan ni labi ang matao sang kota miyang gulawla minitaling ang kota mga malaikat natiro ng kota mga malaikat asa benaratiyan aminitaling umamirka tiro ng kota mga malaikat asa benar minitaling umamirka ang kotwa milemi amang uri peneka sang kota lupa adiran di puru-puru ang kota ngaran ka ayamanannya dikiran di sela-selaan dikiran di bebentu-bentugan apa mga nisiran at tigman yung mga malaikat datirun Allah subhanahu wa ta'ala tantunay pemanginiran datirun ang kuta mga malaikat apa mga niniran ang makasulsilang kusurga ka datigman yung Allah bayaran melay susurga kan natigman yung mga malaikat ada natigman yung Allah afa kayfa law ra'u jannati ay gidayo pa makamailiran sa surga kan. Allahu Akbar. Mana minsan ang kuta mga tao na diran maili sa surga na diran dipupala-pala din sa ikwallah ang kuta kapasuli ng surga na idapat katigwallah pa makamailiran sa surga kan. Ay kalap kapunaguntaman ang kuta mga tao amiyat unong ang kuta mga malaikat. Oren na tirong ng kuta mga malaikat pumangan ninirarka ang kuta kapakalidasiran siya ko mga regang kwalungan na mori tigman niya wallah ang tunanon ni plidasaniran na tigong mga malaikat plidasiran o ba silan matutong si kunaraka jahannam tigman niya wallah bayran melay so naraka akan na tigman niya mga malaikat ada na tigman niya wallah faqayfa law ra'u nari ay gdayo pa makamayliran ang kuto naraka nagkitakot-takot ang kuto apa nagunta maniran sa kapakalida silang kunaraka jahannam qalu wa yastaghfirunak ya Allah dinantir ng mga malaikat tangko ta mga tao amiyat unami na di-share ka di mamang ni sarila natirun wallah qad ghafartu lahum sa benaratig wallah ari nila nakasiran
fa'ataituhum ma sa'aluh nagu ini bagayang kirana tigu wallah ang kutu apa mangeniran wa ajartuhum mimma istajaru nagu piyaka lidesakan siran sigo lidesaniran fayaqulun datirun ang kuta mga malaikat Rabb adna tigiran na sakataw amama asipulan kenapa niyan bimbaba makaw tuds kanyan sangkot adar pa udi na mi bimbers kanyan sangkot at titimu-timu ang mga tao ay tintanam sa ikwallah as kanyan na matag sumasagad matagabun sumasagad sangkot ang mga tao adiran itintanam sa Allah subhanahu wa ta'ala akna bakiran pad innama ja'a lihajatin kaya minitaling umanyan na adna makakailangan yan makakailangan yan sangkot adar pa natigman ni Allah subhanahu wa ta'ala walahu ghafartu humul qawmun la yashqa bihim jalisuhum rinilang ko atig Allah subhanahu wa ta'ala kay giyang kan na pagtaw at timu-timu naginan so pagtaw di pakarundin angkot na dikiran di makipaguntuda Allahu Akbar naman ang kutwa tao kinabanyaban intensyon amuntod siyang kutwa di indikra ditentadem sa ikwallah sabab sang kutwa kaya padiin sang kutwa mga tao mga pipi mga bilang tao mga salihin kipaparatya na rinila sila wallah na miniraksun ang kutwa sa katawa mama na idapat na sa iko mga tao pangilian nirang sakit na si hindi makipaguntuda sa iko mga tao adiran ditentadem sa Allah subhanahu wa ta'ala panintan sa ikwallah ang kaiya kapkalimulimutan sa iko lagi daya kapkatimutan na tantadem sa ikwallah ditentadem sa Quran naguso kapakagagawallah mga kabsaran wallah naguso mga sunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam mga PPA dedebitan aminin daw Nabi sallallahu alaihi wasallam na mapitkunos iko mga tao di peluban mga malaikat FCP-ran ang kota mga papakiran taman sa isampairan sa iko Allah subhanahu wa ta'ala ang kota meliran ikadua amya panutul sa hadith na su Abu Darda radhiyallahu ta'ala anggota kaya pakimbulayo kayan miya kang gayro na guna anggota bulayo kayan so Abu Darda radhiyallahu ta'ala nung napiyak ang ginawa isiran piyak ang pagariya siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam agso Salman guni ko makapagariyan siran Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya misita sa Salman si iko Abu Darda radhiyallahu ta'ala dahil na mele Abu Darda na mele niyanso mele Salman ang kutakaro mo Abu Darda at tantuwa makaprorupa sa di mapia maana di makatitanos dinyan makasisiap aginawa niyan sa iko katitanosan tanto pa karurunutan at tigman yung mga loks na miya pa lumutos sa ginawa o Salman na adna di mapia manggulawla ini sa iyo na ito natinam yung betad kayo ni natigman na ya ukaruma Abu Darda aswat tigyan so pagaring ka Abu Darda na daabon yang makakailangan sa iku dunia maan at lingalingan yan ang kotwa simban yan sa iku Allah mga oras yan aparas ko Allah na tama sa kialipatan yan si karuman yan la ilaha illallah miya kataling maso Abu Darda na inimbal yan sa panganangkan so Salman natigyan man iko Salman na kang katigyan kasak na di ko dipusa natigyan Salman na di akukan tama sa di ka kuman na may kakansiran kumiyan sila na dua nakagyo kumakataling mas so kagagawi na lumiyala ka so Abu Darda as kanyan na panambayang siyang kuta mga darpa apsungan yan at niya di panambayangan na Peter no Salman apakaturug ka na may katurug silan oren yan na miya lumiyala ka upamasangkot na kinipor ugawi natigyo Salman napakaturug na sangkot to mure ko kagagawi o di na mini karamigan sugawi ikatlo bagi si kagagawi natigman niyo Salman at tindig ka na bisambin sila na dua sa mayaman na niyan na tahajud mga sunnah oren yan na Peter no Salman at tiyan inna li rabbika alayka haqqa wa inna li nafsika alayka haqqa
wa li ahlika 'alaika haqqan fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق سلمان. Odiano kaya pakasalamiran sanguta kita ajudiran na diningila no Salman so Abu Darda na tiin man na iya mataan man ari Abu Darda asukad na naka na ad nakabenariar ka nagumataan na subadan ka na ad nakabenariar ka ginawang ka na ad nakabenariar ka nagusok pamilyang ka na ad nakabenariar ka nabagan ka ko umanik kabenar ko kabenarian unia bagan ka so umanik kabenar sigu kabenarun na miya kataling umaso Abu Darda ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inaloy niya nun ang kutapitur Abu Darda na tigman niyo Nabi benar Salman benar su Salman ayan doon yan na minsan simbahan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan na kituning ka so kabenar o karomang ka kabenar o mga wata ka ayan mala na mitunin pinakamalaw na mituning nga so kabenar wallah mituning nga so kabenar o ginawang ka di ka tanto mapakawid sangkot din yang kegaga ayam bala na so karumang ka na mitunay ko na utak kabnarian na gusto mga pamilyang ka ayam bala na so mga wata ka na ayak kaya pa kaintibah o di na kaya pa kayo ng kaos Abu Darda na gulalan sa iko bulayo ka amapya agito Salman radiyallahu ta'ala anhu ginan ikapya o kapagin bulayo ka sa mapya ayat pituru yarta nagyan ko to mga pipiya. Samanan mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala na belay tanong ang gutwa ang gayaguna kapag ang gayaguna ang kuta bulayo ka. Apiaso isa ko mga salihin asulukman na piyang usyatan yan